Hi guys, you know, RJ, Louie. May humps. Ayun pala, meron palang zoom out eh. Ito. Ito daw, daily vlogs. Start ko yung sayan. Start na natin gose. Tapos punta tayo SM Bastagan. Max. Drive natin yung si Max, man. Aray ko. May food. Singawin mo natin ng order. May tayong pagkain kagabi. Let's go. Nandito namin lahat. Alright. Isa tayo guys. Later na lang. Ay, Nis, kayo agad siya. O bakit? Sasama daw yung yung kapatid kong mayaman. Siya ba bibili? Siya pa bibili natin ng mugs ko. Isandaan muna tayo doon, kuya. Anong ginagawa niya? Nag-base na? Oo. Alright. Ano, Jay? Bilhin ba natin yung belt bag mo na Nike? Ha? Na-advance ko pa nirigalo ko sa'yo. Si Louie nag-iisip Tama eh. pala. Si Louie, anong nang naisip mo, Louie? Hindi. Okay. Forward na. Tayo, ang init dyan, oh. Asa na ba siya? Businahan natin. Parking. So, Dito pa kami sa motherfucking Bastagan. Asam Bastagan. Eto mo, Wala pang parking mo. motherfucking parking. We're still looking for a fine parking. Yeah. Di ba yun pwede? Ay, naka. So yun nga po. Sabi ko pa naman dito, ang daming parking, ang dali ng parking dito. So ngayon, hindi tayo makahanap. Kaya nga, ano masasabi mo? Hi vlog. Welcome to my guys. Welcome to my vlog, guys. Welcome to my guys. Dapat, hi vlog, welcome to my guys. Hello mga kabudots. Hey, what you say? Hey, What you say? Paano yung mga nag-vlog mo? Parang naka- Masasabi ko lang, hirap maghanap ng match. Ano, pagawa ka ng sarili mo susi? Ha? Susi na kasi. Marte ka sa kayo na araw. Nung remote, yung remote. asa ba yung check na sa'yo? Wala akong mas mong picture, may kita ni Mama. Pala. Ano masabi mo sa SM Bastagan? Ang kwenta! Nakikita ko. Kasi nga! Contact ko na. Wala pa kaming ginawa. Ang kwentang SM, joke time. Anong ginawa mo doon, kuya? Kumain ng panis na repolyo. Kumain lang kami ng chokcho-chokcho. Kasi na yun. Yung beef Beef yakiniku. Yaki na, niku ba? Iba naman yun, walang kalaman-laman tong SM Bastagan na to. Wala pang H&M, Uniqlo lang. Sana ginawa na lang ni Henry na yan, 5th floor. 5th Ang floor. kwenta, nakakainis. Nag-take Yeah. pa sila, ganun lang, no? Pati yung department store, Ay, wala lang. sayang yung Para lang ma-reduce yung tao sa SM ang baka pero hindi, doesn't make sense.
Pero sana tayo sana ng SM Lubao, mas maliit dyan. First floor. O first floor, half floor.